Maganda. Oh, ya ganyan daw mo. Maganda. Uy, yan yung maganda. Cheers niya. Cheers niya. Oo. Siya nag-choice niya. Babe, let's go. Hoy, Marshall! Pero yung shield niya? Oo. Parang hindi. Ay, tignan. Meron dun. Tinanggal niya ang forma. Tapos nag-lock. Walang na. Tingnan mo. Walang riser na yan. Subscribe sa Malayo! Putang ina. Dun. 9 hours na. 9 hours na. 7, di ba? 8. 10. Mamaya sa akin yan. Sige, ano ha? Isuran ko kayo. Mag-lovebirds kayo doon, ha? Nagbakasyon pala sa Wangkod, no? Sa Pampanga. Mas mo, Gar? Ikaw waring. Happy birthday na ito. Happy birthday. Swak tayo. Hindi ka naman si Boy yan. Panalo sa YouTube. Yung iba, yung mga sarap. Yung maglalaban. Ito, tikman nyo, be. Ganda. Pwede na tayo dito. May salipubot. Na, wala pa akong nakitang askal dito. Puro ano, no? Imported lahat. Maganda lahat ng aso nila, no? Quality na dito. Ay, ito, magluto na lang kaya tayo ng ulam natin. Bilhin na tayo. So, isali ka sagli. Kitang palengki. Bayaran na natin yan, pare. Oo. Papi, o bakit nakapatay lang yung ilaw? Malamig na. Pwede. Ay, ni. 3.5. Good area. Good. So, chocolate lang again. 4. Dami yan 4. 3.5 yan 4. 3.5. 3.5. 3.5. Bumbale 4. Bumbale 3.5. Oo, maganda. Pwede yan. Goods na tayo dito. Goods. Oh, gold in the hood. 3.5. Ilang kwarto na, babe? 4 na kwarto. Ito. Pwede na.
Apat na kwarto. Hindi ka nag-oily. Hindi ka mati siya. Ay! Ay! May yarsi po, tamatapilok na nila naman. Gagi, may matay pa sa mga yan. Uy, doon, no? Kaya sa akin nakugyat ang kahi. Oo, yun. Ito, one miss Wow, you die. what wish you die yun? 150 lang. 150 lang? Wow. Yung buhay mo. Kahit hindi na doon sa ano sa'yo, kasi kung saan tayo may makita magandang lugar. Mag-search ka na. Para may alam tayong puntahan. Hey, riders! Oh, piyaman naman ito. Yarn. Hindi ka na po. Oo, ano? Kung hindi mo titikman yan. 1, 2, 3. Yeah. Sinigang na yung mabalakat. Sinigang yung pasagado. Ah, Hindi na, solid pala eh. solid. Talagang Ito, pork. ang batok ni Kano. Ano ba? Wala o green? Green! Oh, di wala. Hindi na si Black Lord. Di Wala tatatlo siya green. niya. Yun o, pare, no? Si... Nguyaan! Nguyaan! Apat pa, so apat pa. Dapat na. Ay, dali na nagpag isa ko. Quality. Uy, magdasal muna tayo, Soy. Pagkatapos ko kumain ng sili, sabi ko magdasal. Demonyo yung nasa bibig ko niya. Pari-pari pa. Parang yung puta, binibenta ba? Asan niyo lahat to, ate? Dalin mo. Ay, ang Diyan forma natin niya, yan no? layo. Yung nakasalubong namin kanina, Labrador. Doon. Laki niya. Ang laki ng sa daan lang. Ano to? Parang gas. Diba? Parang papel. Kaya pala binigay niya. Kaya dyan lumablab, oh. Singot nga. Kuntian. Nasa ba yung pakunti niya? Sa mountain lang. Putara-idara. Pero matanda na siya siguro, kaya ganyan. Hindi, tuloy siya pumasok siya. Pa yung gago. Taas mo, Bob. Ano Taas to mo, yung Bob. par? Taas mo lahat. Hindi mas kaya tapo. Hoy! Hoy! Grabe din. Happy birthday! Hey! Good day. Happy day. Tara, mag-almusal na na! Ayun! Yeah. HDR na ano, settings na inon ko. Critics, listen up, baby. Kape mo po ano. Quality. Doon din sa palengke. Pangalawang kanto. Ida naman kayo yun. Sa akin, nakabiga din sa akin. Tapos piyara pa talaga kay camera. Quality. Hindi gusto mong bilhin to. Pancho. Quality ito nga po. Taste mo. Ano? Taste ko naman yung egg.
Doon na, baligtad 4. Barak mo na. Hindi ko meron. Dagwa ka pa isang tubig. Alin dito lang? Ayun, sa baba. Hindi, dito. Ayun, sa ilalim pa na. Lapit na tayo? Oo, ayan. Yan, dyan siya. Oo, yan. Dyan tayo pare, sa taas. Yun na yan. Yun na yan, nasa vlog ko yan. Welcome to Buscalan. Apo 1. Tara, sakay ka? Na? Papunta pa balik? Eh, ano? Buti na ako dun ah. Kain muna kayo bago makyat. Ang Sa'yo na lang, babe. Sige, bili kayo ng 30 pala. Tsaka ako bari. Papanahin tayo dito, pumingay. Maluwala talaga rin siya 37. Di dapat magtungkod na lo. Maganda yun. Oo. Sanay po tayo. Saka dana isipin mo yung ilang beses natin. Par, balakbak. Robin! Ako naman. Paano kung ibababa siya po? Wow, pa siya, te? Si Apo Ongod? Hindi pa, sir na. lag tubig na. Malinis to. Papicture kayo yung gulo ko for lem eh. Hindi siya nag-ano. Isa pa? Kapon, saan pwede? Ganun po. Yapangin mo lang kami. Sabi kayo, para matanggal yung pabibino. Sige, ipapahin mo na. May mga point na. Yung wifi na yun, te. Ilan yung gagamit nun? Isa lang? Mabilis. Lahat na pala gagamit sa ano? Huli na lang. Eh, bukal mo pala ganyan. Ay, dahil bukal mo pala naman dito eh. Yung papadami ng views.
Tignan mo sila, sarili mo na lang bumabangking. Hindi mo na ako makakabangking ka. Hindi, Dito siya tanong. bumabangking. Ano sila? Kumain ba yun? Naghihintay dito lang. Bebe, ito yung meaning, oh. Ayan. Yan nahanap ko. Pwede na po. Para zero. Babe, ganyan daw. Sige. Siya yung nag-decide. Ano niya pa? Oo. Kasaysayan lang kuya ah. Yung pag-upo pa niya oh. Your parents gonna love you for that. Pero nagpatay sa mukha pero dito. Kapag gano'n na niya, galing ko talaga. Patuloy si Apo. Apo, itabingi mo nga. Okay. Tignan mo, may pek na, umubuka na. Baka ano ko, no? Kasi ganun. Na Dragon Ball. Pakit kita. Sige. Hindi. Umahulog ka man. Tara, sige. Go. Ano, ready? Ready. Walang banat para kay ate. Siya yung maglalining, siya yung maglalining. May sugat na. Shake niya siya. Yung double shake. May toyo ba doon, te? Wala. 12 pesos isa. Oh, lahat mo ba dyan? Ikaw na lang ang sinabi. Sumunod ako na yun. Tulus mo na pa. Buska. Buska yung para experience yung Sabay na tayo. Sabay tayo. Sabay tayo, dalawa Oo, yun, dalawa. Sabay kami. Sabay daw sila. Ano? Wala kayo dyan. Hey buddy. Buddy.
Hindi. Udah na, kwento-kwento na far. Dahil na, di na tayo makakabalik dito. Baka next week na lang. Next week na lang ulit pag naisip-isip. Baba natin. Lalim, putang ina. Hindi na masakit. Sa paa. Ano pare? Tinubingan? Morning po. Good morning po. Morning po. Yeah, Bob. Malam mo na Jimmy Santos, oh. Parang Jimmy, pipigilan pa mo yung pangsnawan eh. Jimmy Santos ano? Fiesta? Pipigilan na po yung pangsnaw, oh. Ayan po, tingnan, 37 na po yan. 37 na yan, pumapalag pa rin. What are you doing here, pal? Get it up. Alright. Food. Cheese. Alright. Maraming salamat, kuya. Thank you po. Hey. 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 Hey, dadaanan ko kayo par. Dadaanan ko forma. Next day. Ay, dodo, oh. Buhay pa siya? Pwede na yung si ano yan, si Jayhan yan. Yung kanina. Dana walang harang, no? Kita mo? Yung naglalakad kaninang maangas yan. Yan, di ba? Oo. Tapos mahulog yun, bro. Banawe, di ba? Oo, Banawe, sabi ko na eh. Mag-iiba kasi ruta, Bab. Refreshing. Oh, ganun, kumapal yan. Apog. Apog yata yun. Apog yata yun. Tapos ito, lalamutin na to. Lalamutin. Kakainin mo talaga yan ng buo? O idudura mo. Uy, tigas.
Nguyang-nguyain mo lang para magkaroon Ang gago, masarap. Sam Jennifer. tubig sa loob. Yun na yung Dab-dab na ano ang titikmana. Paglalasing. Pait. So, mas matwala pa ang apo. Morning. Special kasi. Ito yung ano. Saan mga atin niyo po? 240. Oo. Ay, babe. Quality ako. Ha? Hoy po. Hoy po. Walang data po. Kung napakagana tayo, Bob, alam ko na kung saan tayo pumunta. Minalungaw. Oo. Daan na. Wala pa kahit mga 1 lang tayo nakarating ng Nueva Ecija.